pa may message. Video ko pala. Tanggalin naman nag-supply ka ba? Eh, mahangin eh. Okay na puta. Hindi ka nag-wax? Oo. Ay, ito rin po ba? Oo, isa lang. Eh, hindi. Gustong kulay ni mama mo. Ano? Tama, hindi pa Ay, ulay hindi yan. ko pala yan nakano, no? Wala pang varnish yan. Tanong niya ako. Sa amin din to, sir? Hindi ako. Sa amin. Siyempre yung bayad yung nirarush nila. Dito sa loob, tanong ka. Ayun lang. Pati Sabado, Linggo. Ito yung Sabado Linggo. Mas maganda Linggo. Oo. Linggo na lang. Kasi check up ng Sabado. Yung check-up mo Sabado eh. Ito po. Kulay na lang pag-usapan natin. Reddish Parang brown. reddish brown. Ang gusto ayan ni siya. tita. Yung kagaya daw sa inyo dati na nararamdaman. Oo, yung ma-dark pero mapula-pula. Ganun. Dark na pula-pula. Teka, yung ano ha. Parang gano'n. Yan. Mas mapula pa po dyan. Ay, ano siya, te? Parang Maple, ano? maple, oh, yun, maple. Ginagawa lagi namin ni Reggie. Ginapagawa lagi nung... Reddish brown. Parang ano, medyo mapula-pula. Mapul na yun. Ito po ba yung sa amin?